Video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano ka makakagawa ng account mo dito sa Profit System at kung paano ka rin makakagawa ng first SMS mo promoting ascending profits. Okay, so kung ready ka na, simulan na natin. So ang una mong gagawin ay pupunta ka sa unitynetwork.com/profit system. So ito. So buksan mo lang yung browser mo, ilagay mo lang unitynetwork.com/profit system. Okay, and click enter. Ayan, mapupunta ka sa ganitong page ngayon. Kung basic member ka lang dito sa Unity Network, i-click mo itong basic select plan. Kung ikaw naman ay gold, titanium, or platinum member, ang kiklik mo, ang pipiliin mo itong gold. Okay? So, since platinum yung yung membership ko, gold ang pipiliin ko. So, yan. Sa username, pwede mo ilagay dyan yung pangalan mo na lang. Tapos sa email, make sure nang gagamitin mong email ay yung email mo sa yung email na ginagamit mo sa Unity Network. Tapos sa password, ikaw bahala diyan kung anong password ang gusto mo. Make sure na yung madali mong maalala para hindi mo makakalimutan yung password mo. Okay? After nyan, make sure na i-click mo itong I agree with the terms of services or terms of service. Then click create account. Ayan. So, yan na. So, sa site title, okay, so yan, kung ano yung pangalan ng site mo. So, pwede mong sabihin na kung ano yung pangalan mo. Let's see sa akin, Tabaque site. Okay. Tapos sa URL, ikaw rin mag-iisip niyan. Yan yung magiging pangalan ng website mo or yung ita-type mo dito sa website address. So sabihin natin, gusto ko Tabaque. So magiging website ko is raytabaque.profitsystem.ph. Okay? So yun yung mga lagi mong ilalagay dun sa address mo para mapuntahan yung website mo. So once na ma-fill up mo yan, click continue to the next step. Okay, so after mo gawin yun, i-verify yun ng support staff. Make sure na kontakin mo lang yung support. Pwede mong i-follow up yung regarding sa account mo. Pero once na ma-verify na yung account mo, magiging ganito ang account mo sa Profit System. And congratulations dahil may account ka na sa Profit System. Next na gagawin natin ay gagawa tayo ng SMS promoting ascending profits. Okay, so actually ganito yung itsura yung SMS na yon. Okay? So, yan. Merong video 1. Pag kinlik nito ng prospect mo, yung video 2, mapupunta siya dun sa video 2. Pag kinlik niyo yung prospect mo itong video 3, mapupunta sa isang sales page na SMS. So, ito yung gagawin din natin to. So, dalawang SMS ang gagawin natin. Pero sobrang simple niya lang. Download, upload lang siya. At yun, sundan mo lang itong instructions na to. So, ito yung gagawin natin. So, anong kailangan natin gawin? So, una, balik ka doon sa dashboard, okay, ng profit system doon sa account mo. Okay, so ida-download natin yung SMS templates promoting ascending profits. So, saan mo makikita yung mga templates na yon? So, dito sa kaliwa, hanapin mo yung Done For You SMS at i-click yan. Ayan, okay. Sa pag-click, hanapin mo lang yung ascending profits. Tapos, i-click mo tong download. Ayan, okay. So, dito sa templates na to, ito yung da-download natin, itong dalawang ito. Okay, so, pwede mong gawin, i-right-click mo itong ascending 1 page 3, yung unang-una, i-right-click, tapos click download. Okay. Yan. So, mada-download siya sa computer mo. At ito rin. Okay? Itong nasa baba niya. Right-click and click download. Okay? So, sa video na to, itong dalawa muna ang gagamitin natin. Yan na. So, nasa computer mo na yung mga templates, yung mga SMS templates na yon. Ngayon, balik ka ulit dun sa account mo, sa Profit System account mo. At ngayon, gagawa tayo ng page. So, paano ka makakagawa ng page? Okay. So, yan. Dito sa kaliwa, hanapin mo yung Profit System. I-click mo yan.
tapos create a new page. Okay, so yan, kapag nakapunta ka dito, yung isang SMS muna yung gagamitin natin, di ba? So yan. So, gagamitin natin yung may video 1, 2, and 3. Ay, video 1 and 2. So, sabihin natin yan, video, ilagyan natin ang title na video 1, 2. Sabihin natin video 1, SMS. Or, okay, so sabihin natin video 1, ascending profits. Kaya tingnan yan. Video 1, ascending profits. Ayan. So yan, once na nakagawa ka ng title, click mo tong Launch Thrive Architect. So once na nag-load yung page, ito na, i-upload na natin. Ito yung masayang part na parang magmumukha siyang magic. So dito sa sa right side, may makikita kang gear icon dyan. I-click mo yung gear icon. Tapos i-click mo tong import landing page. Okay? Tapos i-click mo yung OK. Ayan, dito mo i-upload yan. So dito sa import landing page, click mo lang tong upload files. Tapos click mo yung select files. Tapos hanapin mo yung page 1.3 na ascending profits na dinownload mo kanina. Ito, diba? 1 page 3 free videos. Ayan, click mo yan. Click open. Ayan na, na-upload na. So, once na na-upload na dyan, nagkaroon ng check, click import. So, nakaload na yung isang SMS na may video 1 and video 2. Okay? So, yan na, di ba? Ang galing, no? Parang magic, in-upload mo lang. So, after nyan, i-click mo lang itong save work. Okay? Tapos, balik ka doon sa profit system account mo. Tapos, click publish para maging live na siya. So, click publish. Ayan. Once na na-publish na, makikita mo page publish. Tapos, i-right click mo to. At click, ayan, i-view mo na tong page na to. Tignan natin kung tama yung nagawa natin. Yan na. So, meron ka ng page 1 ng SMS na pinopromote yung ascending profits. Ngayon, ang sunod na gagawin natin, gagawa tayo nitong video 3 or yung sales page ng SMS. Okay, so para makagawa ng video 3 na SMS, so balik lang tayo doon sa profit system dashboard natin. Tapos gagawa na naman tayo ng page. So dito, para makagawa ng page, hanapin mo dito yung profit system. Tapos click create a new page. So, gagawin natin, diba, yung video 3 na. So, pwede natin gawin na vid 3 ascending profits. Sabi natin ganun, para hindi masyado nakakalito. Okay? So, yan. So, once na nagawa mo yan, click mo lang tong Launch Thrive Architect. Okay, so yan. Naalala mo pa ba yung dinownload mo kanina? Yung isa pang page, diba? So, gagawin natin same process dun sa video 1 and 2. So, hanapin natin yung gear icon dito sa kanan, sa settings, tapos click import landing page, and then click OK. Ayan. So, i-upload na naman natin. Punta tayo dito sa upload files, click select files, tapos dito sa baba, yun, yung profit sales page. Okay, click mo yan, click open. Tapos, click import. Ayan. So, once nag-load na, kung makikita mo, may gawa na agad na sales video or yung video number 3 nung SMS na gawa na agad. Diba? Na-upload lang natin. So, ayan. So, para maging live itong page mo na ito, i-click mo lang itong save work. Ayan. Tapos, balik ka lang ulit dun sa profit system dashboard mo. Dito sa edit page, tapos click publish, and click mo ng publish. Ayan, tapos i-view ulit natin, i-right click mo to, tapos open link in new tab kung Google Chrome ang gamit mo, or pwede mo i-click yan. Okay, tignan natin kung tama. O, diba? So live na siya, at meron ka na rin ang sarili mong page na
Wala ka masyadong ginawang techie sa paggawa ng page. Ngayon, okay, so yung next na gagawin natin, yung ginawa nating video 1, dapat nakalink to dun sa ginawa nating sales page, 'di ba? So yan, dapat sa'yo to, yung ginawa natin ngayon. Ililink natin itong ginawa mo. Okay, so ang gagawin natin, itong URL mula dito sa venue page mo, isi-save mo to sa notepad mo. Okay, so bubuksan mo yung notepad mo or Microsoft Word, ika-copy mo to, buksan mo yung notepad mo. So, sabihin natin sa notepad mo, gawa ka ng sarili mo, no, tapos i-copy-paste mo yung website address na yan. Kasi ilalagay natin yan doon sa video number 1. Tapos, babalikan mo yung video number 1 na ginawa mo at i-edit natin yon. Okay? So, yon. So, paano yon? So, balik ka dito sa Profit System dashboard mo. Tapos, click All Pages. Tapos, hanapin mo yung page na ginawa mo nung unang-unang page. So, ayan, di ba? Ito yon, Vid 1 Ascending Profit. So, i-click mo lang yung edit. Tapos, click Launch Strive Architect. So, babalik ka dun sa unang page na ginawa mo, unang SMS, di ba? So, yan. So, dito, i-click mo lang tong Watch Video 3. Tapos, dito sa target URL, dito mo ilagay yung yung link na nilagay mo sa notepad. So, i-delete mo to. Tapos, click mo to, yung kinopy-paste mo kanina. Copy link. Tapos, paste. Okay? Tapos, once okay na yan, click Save Work. Okay. Tapos dito rin, yung button dito sa Continue in Watch Video 3, lalagyan din natin yan ng link. Okay? So yan. So para dyan, para magkaroon ng link yan, i-click mo yan, yung button. Tapos dito sa target URL, i-delete mo to. Tapos ilagay mo dyan ulit yung link na nilagay mo sa notepad. I-paste mo ulit yun. Okay? So alisin mo yung check na yan para pag kinlik nila yan, mapupunta sila dun sa page. Tapos Save Work. Ayan. Okay. So, after nyan, para masigurado natin na na-edit ng maigi, click mo lang dito, yung Ascending Profits, click Update. And then, View Page. Ayan. Tapos, i-check ulit natin kung doon mapupunta. Ayun, kung makikita mo, doon napunta yon sa ginawa nating video 3 na SMS. Okay? So, yung next na gagawin natin ngayon ay itong mga Join Now button or Buy Now button. Dapat malagyan niya ng affiliate link mo para once na may nag-decide silang bumili dito sa ginawa mong SMS, sa'yo mapupunta yung commission. Okay? So, ito, yung video 3 na SMS ng Ascending Profits, kung makikita mo kung paano siya ginawa, pag kinlik yan, pupunta dito sa benefits ng page na ito. Tapos itong button na to, dapat malink yan sa affiliate link mo. Okay? Sa register affiliate link mo. Ayan. Okay. So, paano natin gagawin yon? So, i-edit natin itong video 3 na Ascending Profits page na ginawa natin. So, balik ka lang doon sa Profit System Dashboard. Tapos, hanapin natin yung page na yan. Dito sa Profit System, hanapin mo yung Profit System, i-click mo yan, click All Pages. Ayan. Ayan, diba? Vid 3 Ascending Profits yon. So, i-click mo lang yung Edit. Tapos, click Launch Thrive Architect. So, yung gagawin natin, yung button sa pinakababa, lalagyan natin nito ng affiliate link mo. Okay? Para once bumili sila, sa'yo mapupunta yung commission. So, yan. So, hahanapin mo lang yung affiliate link mo. So, para makuha mo yung affiliate link mo, punta ka lang sa support.unitynetwork.com. So, buksan mo yung browser mo, ilagay mo support.unitynetwork.com. Okay? Click Enter. Tapos dito sa affiliates, click mo yung affiliates resources. Ayan.
Tapos dito, ito muna gamitin natin. Sabihin natin yung register page mo dito sa Unity Network. Hanapin mo lang yung dito. Ayan, yung register or student enrollment page. So yan, i-copy-paste mo yan. Make sure na ilagay mo affiliate ID mo dyan sa link na yan. Okay? So i-copy-paste natin. I-highlight. Right-click. Copy. Balik tayo dun sa editor. Tapos dito sa button, ilalagay mo dito yung register link mo. Okay? So i-delete mo yan. Tapos right-click. Paste. Yan. Make sure na yung affiliate ID mo, papalitan mo to. Okay? So sabihin natin yung affiliate ID mo. Tapos alisin mo tong check. And then click save for it. Okay? So yan. So once na para ma-double check natin, balik ka ulit dun sa profit system dashboard mo. Dito sa edit page. Yan, dito sa edit page, click mo lang tong update para masigurado natin. Tapos i-view mo ulit itong view page. Okay? Tapos i-double check natin kung affiliate link na yon. So i-click mo to. Tapos i-click natin ito. Ayan, kung makikita mo, nandun na yon. Okay? Doon siya mapupunta sa affiliate link mo. Ngayon, kompleto na yung SMS na ginawa natin. Ngayon, pwede mo gamitin itong video 3 para i-promote, para diretso na agad doon sa affiliate link mo. Or pwede natin gamitin yung may video 1. So, sabi mo, balikan natin yung page na yon na ginawa natin. Yung may video 1, di ba? So, paano yon? Balik ka lang dito sa profit system. Tapos, click all pages. Hanapin natin yung video 1. Okay. So, yan. Ito yung unang-unang ginawa nating SMS, diba? So, makikita mo dyan, click mo yung view. Pag kinlik mo yung view, ayan, ito yung original, diba? So, yung prospect mo, pag gusto niya panoorin yung video 1, mapupunta siya dyan. Kung gusto niya panoorin yung video 2, mapupunta siya dyan. At kung gusto niya panoorin yung video 3, kiklik niya yan. Ayan, mapupunta siya sa sales page na SMS. Tapos pag kinlik niya to at nag-decide siyang mag-join or bumili, at pag kinlik niya yan, mapupunta siya sa affiliate link mo. Okay, so yun. So para i-promote mo yung sarili mong SMS, kailangan mo lang balikan yung page mo na ginawa mo. Tapos i-click mo lang tong view. Yan. So yung ginawa mong SMS, ito na ipopromote sa social media. Yun yung pwede mo i-promote gamit ng Facebook ads. Ibig sabihin may sarili kang website or may sarili kang affiliate link na gagamitin kapag gusto mo i-promote yung mga products or itong ascending profits or yung mga iba't iba pang mga ready-made SMS na available. Okay? So, ito yung step-by-step process kung paano ka makakagawa ng sarili mong SMS. And I hope na makatulong to na maigi para sa'yo. Feel free na i-review at unti-untiin yung mga instructions dito hanggang sa makuha mo. And good luck promoting and have fun using the SMS in Profit System.